Nag-like naman ko sa mukha niya. Uy. Tamsak dan ko pa ho. Salamat Madam Ral sa agoy. Imong patamsak di Madam sa mukha. Gila si pangita. Egot lang di. Egot lang. Nabada mo. Shout out kay Madam Ral. Pag tinagyung ngit-ngita gid noon. Salamat tidak sa inyong Madam ha. Pa-share sa Madam Vicky. Ang naghanta. Okay. Mayang, nagilap shout out imo ada Mayang. Salamat imong Mayang patamsak na Madam Mayang ha. Nag-share sa ako Madam Mayang kapit na ako pamilat. Kapit na ako pamilat Mayang. Oy. Nag-share sa ako Madam Mayang. Mayang, wala na ka nag-live Madam Mayang. Madam Leia, good morning Madam. Pag Madam, lako si mo mabil. Salamat sa patamsak niya Madam. Thank you ng marami. Agoy. Salamat kay Madam Agoy. Maulan ko ani Madam ba. May problema noon ko. Dakpay kang problema gyatay. Kaon na lang ani. Ang aga. Dapat kanina pa ako nag-start Madam Oy, mga 10. Hindi lang ko maulahi ani. Salamat kay Madam ha. Madam Leia. Ay, galapad akong pamilat eh. Ako PM niya, Madam. Lingkuri ng problema. Madam, problema ko Madam. Baka sa tunggitlihan ako o katong ano niya.
Ay, napasitive siya ba? Napasitive ang siya. Bag-ulang ito. Patay dito ano niya. Ay, eh. So, dili ka na ko na ikuan dari dito. Mawa akong kuan. Mawa na ba gamay akong gana. Nabagdaw mo ang kunya na lang. Turya ka niya, madam. Madam Leah. Nalabad akong kamilat mo. Okay. Salamat sa iyong pagbisita, Madam Leah. Paragana sa ang samsak. Kung gamit mo daw. Signal karon. Ang nag-loading ko. Ay, nag-loading ko mga pamilya. Piliya, nag-loading ko piliya. Kasi nga, nakita mga ano mga pamilya sa pagdirian. Hindi piliya. Maya, salamat sa pagbaba di Mayang be. Salamat madam. Nalawang na kasi. Thank you diha Madam Maya. Salamat ng marami madam. Salamat ako mga viewers dira ang side B. Ay nako. Loy. Kapasitin gud ko ang Loy tuto Loy. Pero ano kasi problema o kanis ako po niyo. Shout out sa lahat. Madam Leia, Facebook pa di Madam Leia. Ma, pero dobo naman kinituan ng mirado. So, wala pa na nagpag. Sa kung naglaag dito, kaya nagpuan mo ba at nagpagitindi na. Hello sis, good morning. Mga ate kambal, Romeli Chua. Good morning mga ate kambal. How are you mga ate kambal? Ay, napa si Madam Leia kaya o, konpuan lang, nagtago. Tamsak, dan tamsak ko. Salamat sa patamsak. Ate Kambal, Ate Romilly. Ay, nawad ka na kung paglaom. Ay, akong title kay basta lang, nawa na noon. Salamat sa mga palangga. Mga palangga na ko diha na side ha. Thank you, thank you. May bagong upload na naman ang mga ate kambal natin. Lapit ka na mamone. Ay, mamuni-muni.
Mga ati kambal, muni-muni pa lang. Abi. Wala pa, oy. Ayan, agree. May premiere si Ate Leia, mga ati kambal. Sigurin natin ang premiere ni Ate Leia. Ayan, padikit. Di padikit yan. Ayan. Ate Leia, tamsakan natin yung premiere ng ating hiwagang. Ang ating agree ang ating kuan. Ang ating amiga na si Ate Leia. Tamsa ko tong ano ko te. Sipagan lang si. Oo. Naluya ko. Ano naluya ko? Basta naluluya. Ano ba? Mamaya. Mamaya yan. Ate Leia. Alam mo lang yan ginawa. Ay, tinamsa ko na pala itong si ano eh. Si Piniswimming. Ayan nakatampak na pala ako eh. Yung iba na lang eh. Yung ibang ano ko. Ayan ko muna. Ay, naluluya talaga ako ngayon ay. Agoy, ang loading is real. Wait, ay pag-connect na po kay loading. Shout out, madad namin. Ayan, thanks. Ayan. Agree akong person. Hangin kasi, kaya ano, walang ano, connection. Walang connection. Salamat. Mamaya ati kambal, tamsakan ko yan mga ati kambal ha. Ano naman yung bagong ano nyo, menu. Sa mga palangga ko ha. Ayan, Madam Terry. Thank you. Hala, nag-loading lagi ko ay. Nag-connect. Salamat din sa'yo, Ate Kambal. Maraming salamat. Di na ito magloko ang net ko.
Sorry. Shout out ko na lang ulit please sa Facebook TV. Facebook ka, Facebook TV. Nagalan. Nakasagot mode kahit. Ay, nako, naluya ako ngayon, oy. Thank you ng marami sa lahat na nandyan. Si Ate Romili, daghang salamat mga ate kambal. Nawa na dito ako signal. Facebook, kamusta? Kamusta ang buhay? Kamusta yung mga pamilat natin dyan? Magbaba ka ng bahay mo, Facebook. Facebook. Magbaba ka ng bahay mo. Ayan, andyan sila Ate Kambal. Ayan, si Ate Leia. Saan ba si Ate Leia? Hindi mo nagbaba ng bahay mo. Nababa ko na lang yung bahay na Ate Leia. Miss kita, host. Ito man sa Facebook, oy. Si Facebook. Si Ate, kuani ba? Si Ate, kani, si Ate Noy si Facebook ba? Ganda mo, adoy. Huwag mo akong ilarim dyan, guys. Alam ko, kakilala kita. Kasi, kilala kita. Si Ate Noy ba? Ihan kaayo. Ikaw yun, Ate Noy. O si Madam Bain, o si, sino ka? Sino ka ba? Kumusta yung mga pamilya natin? Yung mga pamilya natin, kumusta? Kumusta man? Hello, my dear friend, Kwang Hei. Thank you so much for coming. Mega love shout out. Hello, Mr. Dear friend. Thumbs up Dan, maganda na ho. Salamat sa pa-thumbs up, Facebook TV. How are you, my friend Kwang Hei? How are you, my friend? Mega love shout out, Ryan PH. Uy, Ryan, pinuntahan ko yung bahay mo. Hi po, host. Dan, thumbs up to you. Salamat sa pa-thumbs up, Ryan. Yow! Mega love shout out. Yow, Chan, thank you so much for coming. My dear, Yow, bien, bien. Yow. How are you, Yow? Kumusta ang inyong mga pamilya at tinha? Huwag niyo kalimutang tamsakin si host. Yow, oy, kamusta man? Agoy. Ate Nor, ikaw yan si ano no, Fish TV no? Ay lang ga. I love you. I love you. Oh, happy birthday, Ate Nor. Makanta ka din. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Ate Norm. Ay lang, pagkapakwan, ano. Eh, friend ako, hello, thank you. Ano, my friend Kwame, thank you so much, my friend. Ayan, tara na sa aking live, mamayang 8:30. Uy, pinuntahan ko yung ano mo ba? Sabi mo may ano, ganon, wala man di ay. Eh, mamayang 8:30 p.m. magkwentuhan tayo ng mga horror stories at iba pa. Ayan, sabi ni Ryan Page. At si North, mega love shout out, Kuya Ganggang. Tamsak ko. Salamat sa patamsak, Kuya Ganggang. Thank you for coming again, Madam. Kuya Ganggang, magbaba ka ng charuring. Ayan, pangay na ko. Ay, I love you. Paano ba yun? Sorry. Ay, okay. Ano, pangay, my friend. Arigato. Salamat, Kwanghe. Thank you so much. I love you, Kwanghe. I love you, my friend. Ayan. Narli sa project, time sa, wa na ko kadungog. Usa man, akong usabon o kanta? Ha? Hello, yaw. Sabi ni Ate Narli sa project. Ayan. Ryan PH, patamsak lang sa live ko po. Sapat na. Ayan, nagla-live ka, Ryan, ngayon? Or mamaya pang ano, 30.
Oh, pwede pa tamsak sa aking premiere? Yes, tamsakan ko yan mamaya, Kuya Ganggang, ha? Ano kasi yung signal ko, oy, pag magamit ako ng, ano, ang hina man i-catch, oy. Ang hina ng signal ko, ay, makawaog, paglaong. Ayun, patamsak din ako sa premiere ko mga palangga. Di, baba ko yung premiere ko, ha? Ayan. Layo Papas Romili Chua, na po. Ayan, sabi ni Ate Romili Chua, ni Ate Leia, ni Madam Leia, tapos na kay mga ate kambal. Ayan. Sinaba yung charurot niya, sabi. Madam Leia, sinaba yung charurot mo dyan. Bring quick, agree. Mega love shout out, Bing, Galang. Good morning, host. Good morning to you, my friend Bing. Thank you for coming again. Tamsak Dan. Salamat sa patamsak, kapatid Bing. Sis, nakamute ka. Hindi naman ako nakamute. Sis, nakamute ba ako? Hindi niyo ako marinig. Shout out sa lahat. Ayan, si Mayang. My friend Kwanghe, thank you so much. Ella Daniela, tamsak na pretty bien. Thank you so much, kapatid Ella. Shout out sa akong amiga ng gwapa. O, Dan tamsak, Kuya Ganggang. Sabi ni Ate Leia Papas, ayan. Kuya Ganggang nagbaba ng kanyang bahay. Maglablaban tayo dyan, guys, ha? Magdikitan, maglablaban. Ayan. Salamat sa inyo mga guys, ha? Salamat sa lahat na nandyan. Ayan, may 15 tamsak na ako. Thank you so much. Patamsak ako sa premiere ko, B, mga palangga. Oy, sorry, naka-headset pala ako. Okay lang, Bing. Salamat ya, Bing, ha? Kapatid Beng, Ella Daniela, sabi ni Ate Narly sa Praja, ayan, ang ating mga sising, mga magaganda. Uy, ayan, please connect to each other, mga palangga. My friend Kwang, hey, thank you so much for coming. Ayan, si Ate Leia, sa inyong lahat, thank you. Patamsak naman ako sa premiere ko mga palangga, ha? Si Ate Nor, nago PPM ni Moon niya. Mag-uul ko para sa akong kaugalingon. Wow. Bing, quick galang, ayan, Kuya Ganggang, tamsak dyan sa premiere with Kalembang. Ayan, magbalikan na kayo mga palangga, ha? Dapat maging legit tayo dito. Ayan, nagbaba si Sister Din ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, tamsakan natin ang premiere ng ating kapatid na si Ate Leia, Papa, si Madam. Patamsak. Oh, mega love shout out, DVMS TV. Good morning, host from Bahrain. Good morning sa imo, kapatid. Oy, kamusta ka manda, kapatid? Ano? Sister V. Ayan, tamsakan yun naman ng kong binaba kay Median Mario. Ayan, oh. Mega love shout out, Horoyo TV. Ayan. Bakit late ka lagi, host? Uy, ang sama ng panahon dito. Ang lakas ng hangin. Marami kasi akong ginagawa sa sa aking pamilat. Yung pamilat ni host ba, maraming ginagawa. Sinsya kayo mga palangga, ha? Mga palangga ko dyan. Ayan, sana ba ako? Si Ella Daniela nagbaba ng kanyang bahay. Uy, nawa na po yung signal.
naman sana, uy. Ayan, patangsa po ako mapalangga sa premiere ko, B. Ano, yung nilagay kong pin. Saan na ba ako? Mabuti ho. Salamat. Salamat kayo ha. Naging mabuti ka dyan. Eternal friend. Yes, my friend, eternal. You're my eternal friend. Thank you so much. Ikaw, host, musta na? Okay lang, medyo may pinagdadaanan na ngayon. Charet lang. Laya papas, duha na lang para ma-20 na ang tamsak. Yes, si Kwanghe na yung pag-asa ko dyan. My friend Kwanghe, can you give me another tamsak, my friend? Another tamsak, my friend Kwanghe. Ayan. Bing, Greek, ayan, bien, Marie, tamsak dyan, sis. Thank you sa patamsak, kapatid Bing. Ayan, ayan, may flower na yung natin, yung kapatid natin na si Kwanghe, oy, ayan. Na-play kita kahapon, no, so, arigato gozaimasu. Ay, Mr. V, Mr. V, Madam D, maulam sa pero, thank you, no, marami sa impact-play, Madam, ha? Hello, Madam, thank you, kasi impact-play na ako, Madam, ha? Thank you so much, Madam D. Agoy ako. Eternal friend ako. Eternal friend. I need one more thumbs up, my friend. Where is your another friend, your manager? My friend, eternal friend. 988 friend. Thank you so much, my friend. Kwanghe. Upa. Sabi ni Yao channel, Upa. Ayan. Bring ka lang. Leia Papa, tamsak with Kalimbang. Ayan, kalimbangin nyo yan si Ate Leia, ha? Patamsak naman yung premiere ni Ate Leia, oy. Purong Bata channel. Love shout out from Indonesia. Hello, dear moms. Thank you for coming. Purong Bata. Thank you so much for coming to my live stream, my friend from Indonesia. Thank you so much. How are you, my friend? Purong Bata. Ayan. 988 na friend. Thank you so much, kapatid Kwangge. Ayan. Huyos V, being done sa'yo, pasukli na lang. Nagbaba na kanyang bahay. Ayan. V, ay, kapatid. I love you, host. I love you, Facebook. Ayan, sino ba yan si Facebook? Okay? Can I know yung Facebook? Agoy. My friend Kwangge, coffee. Can you give some coffee to me? Daon sa daw to. Wala yan, host. We are friends. Yes, salamat kapatid V, ha. Babawi talaga ako sa'yo, kapatid V, ha. Kwanghe, I love you, Kwanghe. My friend, I love you. Ella Daniela. Ayan, may pa-heart at salamat kapatid Ella, ha. Ayan, langga at tambay Israel kay maligo pa ang pamilyat. Kuskusa dyan ang pamilyat. Yung pamilya sa kuskusin mo, ha, para mabango-bango, ha. Friend ako TV, ayan, thank you so much. Gusto niyang sumayang, ayan, thank you, my friend. Yes, Purong Bata, thank you so much from Indonesia. Tama ba yun? From Indonesia ba ni siya? Nakalimutan man ko, ay? Yes, Purong Bata is from Indonesia. Thank you for coming to my live stream, my friend, ha? Purong Bata channel. You can drop your link, my friend, Purong Bata, but not the live streaming, okay? DVM is, salamat kay mga palangga, ha? Miss Yuri, hi host, tamsak ko, salamat sa patamsak, Miss Yuri. Nang dahil dyan, bibigyan kita ng jacket. Ayan, wait lang mga palangga, ha? Patamsak naman sa ko, yung premiere ko, ayan, nasa itaas, yung, nilagyan ko ng pin, mga palangga. Ayan. Si Miss Yuri, may na yan siya. May jacket na. Saan na ba ako? Thank you so much, Madam Lia. Ayan. Being quick gala, nagbaba ng kanyang bahay. Ila Daniela, tamsak na pala kahapon sa premiere mo. Yes, tapos sa pala. Salamat, Madam Ella, ha? Kapatid Ella. Elmer Adams, present. Thank you so much. And pagbalik-balik ako ang live stream. Kapatid Elmer, ha? Thank you na marami dyan. Salamat sa mga supportive na ko ng mga lalabay, ha? Thank you so much mga palangga.
Ayan, Lester Alan TV. Good morning po. Thumbs up from Taiwan. Oh my God. Nanatay Indonesia. Nanatay Taiwan. Nanatay, asa dito si Ecuador. Nakalimot lang ko si BBM May Korea. Ayan. Ayun, halo-halo na. Agoy-agoy. Salamat ng maraming mga palangga. Ayan, bigyan kita ng jacket, anan. Lester. Lester, bibigyan kita ng jacket. Wait lang, kapatid. Wala, ikaw, sulod ba? Ayan, Lester. Thank you so much. Ayan, may ano na kayo dyan, ha? May mga jacket. Pwede na kayong magbaba. Basta huwag lang yung naka-live yung mga palangga, ha? Ayan, nasa na ba ako? Miss Yuri, Premier thumbs up ba natin, host? Nadine host, salamat, Miss Yuri, ha? Agoy, salamat sa inyong patamsak din, ha, madam. Elmer Adams, thank you so much. Abi, pati katawa ni Elmer ba? Konnichiwa, Elmer Sang. Konnichiwa, Genki, Dekta. Mara pa ko balaan. Eternal friend, agoy. Choda, chiga. Ano, pahingi, ano? Hello, taga Korea. Ayan, sabi ni ano. Miss Leia, sana ba ako? Mga lalabs, kamusta mga pamilat natin? Ayun, yung ito naliligo na para maging mabango yung mga pamilat natin, mga palangga. Dapat gustusin ng mabango. Ayun, muna tumawag, eh. Miss Yuri, South Korea, here din, ho. Miss Yuri, may galab shout out, ha? Nandiyan ka pala sa ano? Sa something in Korea? Oh my gosh, my gasto. Salamat sa iyong pag-wanda, Miss Yuri, ha? Miss Yuri, I love you, Miss Yuri. Ayan, nag-BVM, ayan, nag-sister BVMS, nang baba na kanyang bahay. Mega love, shout out, Hagbeer Sang. How are you? Oh, thank you, Deska Hagbeer Sang. Thank you so much for coming again. Ayan, Facebook, haha, natawa ako sa just ng pamilya. Sino ba talaga yan si, paano si Atino yan ba? Hello, taga Korea, sabi ni Ate Leia. Hagbeer, ba? Go, gojo ichinen. Sugoi ne. Sugoi. Ate Leia, salamat kay Ate Leia. Natingala ita ni isa diri Arigato, ano, Hagbeer Sang. Yaba. Yaba janay ba? Miss Yuri, thank you so much. Agoy from Korea din. Hagbeer, ayan. Agoy, di ko kabaso ani. Ritudo, diska. Agoy. Bahala ka di Hagbeer sa. Sarangheyo, host. Sarangheyo. Ano, paano ba? Thank you. Ang sisambida, basta magano na yan, basta naida. Yawa. Ayan si Lester Alan TV nagbaba ng kanyang bahay. Ayan si Kudasay. Ano Kudasay? Natawa si Yori. Yori, puntahan ko yung bahay. Lista kita muna, ano Yori, be. Isa mag si Yori, oy. Ang atong batong amiga. Floy, pahiram ko gulpin, Floy. Ayan, si Ate Leia Papas at mga palangga. Padikit naman yung kapatid natin, si Ate Leia Papas. Ano yan? Mabait yan. Ano, morning din yung channel niya. Please, onegaishimasu. Hagbeer-san, Leia Papas, onegaishimasu. Love, please. Bahala. Elmer Adams. Ayan, may Korea pa siya. Nawala na siguro si Kwang Hei. Saan na kaya napunta si Kwang Hei? Ayan. Thank you. Yaba. Sige, yaba. Baba ko bahay ko. Oh, Miss Yuri, baba mo yung bahay mo. Eternal friend, what's happened to you? I know you're friends because you're happy, my friend. That's right. Yaw, dating dikir, Papa. Thank you. Uy, Yaw, paano ng premiere ni Ate Leia, B? Patansak-tansak naman yung premiere ni Ate Leia Onegaishimasu. Simply Chan, good morning. Good morning to you, Simply Chan. How are you? Agoy, thumbs up. Simply Chan, agoy, ang network nasa Jod. Wait lang mga palangga. Ayan, si Simply Chan. Binigyan ko na ng Nande. Sonna ni Iro. Wakarimasen. Hagbeer sa Nande, wakarimasen. Yawa. Sugoi ne.
Sige, Sonayo. Salamat po. Yes, walang anuman kapatid. Magbaba ka ng iyong sarurot at magbisita. Yan ha. Please naman mag-ano. Magbalikan tayo mga palangga at tamang dikit. Travel-minded, make a love shout-out. Thumbs up, premier me. Host, yes, yes. Palod. Agoy. Ipalista lang. Hag beer. Hako sanjo kyunen dayo. Ay, ano, hagbersang mo iyo, hagbersang, oy. Ayun, sige, kuan dira hagbersang. Ito sabi. Uy, mga palang patak naman dyan ako sa ano ko, ayan, ang nasa itaas, katapin. Yung premier ko ba, unigay shimasu, please naman, patamsak. Atay, agoy, loading pa more. Loading is real. Bay ng inyong kairap, mega love shout out. Have your YouTube din. Kakunin. Kureba, sugoy, sugok, agoy. Trip ni Lombo, mega love shout out kapatid. I love you. Pabayaan nyo na yung ano, oy, loading. Arigato, gozaimasu. Ay, arigato. At kalayasang, arigato. Saan na ba yung ano ko, oy? Kajut lang, mga palangga. Saan na ba yun? Ay, nakapati na ba ako eh? Uy, naglo-loading ako dito ba? Kasi ano, yung hangin ba? Ano ba yung hangin? Ayun, ang bahala kung anong hangin eh. Patamsak naman ako mga palangga din. Kaya hindi pa kadikit. Agoy, may galab shout out. IBIDIIHK Vlog. Ayan, kajut lang. Shout out sa inyo palangga. I love you. Agoy, ang sani. Uy, kana mo everything. Ayan. Please naman, patamsak at ano, yung premiere ng ating palangga na si Ate Leia, itin ko ito din. Wala ka, iload pa lang, pagod lang. Ayan, patamsak ko palangga, yung nasa taas, magpini, ano, yaw, agbeer, dandikit, ayan, magbasa muna ako palangga, bin. Ay, teka lang, bin, mag-load muna ako, bin. Hindi atay, kudasay, masaan mo, eh. Ayaw lagi ng junk food, Chloe. Magsige naman mo kaon, ana. Uy, ang UTI ba? Biscuit lang. Pila daw ni load, ani, Chloe? Agit lang ha. May konting business lang tayo dito, mga langga. Wait lang ng anuhan, maknan. 0954 095479 537. 095479 Ayan. Magkano? 50 ni Chloe? Okay na, human na. Hala, uy, asa naman ang mga pamilya kasi dari abi, asa naman ko dapit. Ayan, Hanbersan, agoy onegaishimasu, arigatou gozaimasu, Hanbersan, sana ba ako? Ayan, agoy. Miss Yuri, host, alis muna host, working mode kasi lunch break. Kulang ingat. Miss Yuri, thank you so much. Balik ka sa susunod. Ayan, saan na ba ako? Yo, channel Dan, tamtak sa Premier, Bien at Leia Papas.
Salamat ng marami dyan, Yawa, sa patamsak mo dyan. Siyempre dyan, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Maglablaban ng mga palangga. Tuloy ang laban, mga palangga. Ay, VHS. Palod ko, 10, agoy. Palod, madam. Oy, katabang, Jis, radi. Ay, Miss Yuri, agoy. Agoy, nag-inintik, agoy, nag-kuring. Host, di ko magdugay kay agoy. Okay lang, madam. Bitaw, ha, LS for cook, uni agoy, sige madam. Ati manang pamilat, yes, ati manang na tanong pamilat. Uy, limpiyuhan tanong taman. Yaw, channel, ayan, tamsak dan, sabi ni Kwang He. Tamsak po sa aking premiere, ayan, ang baba ng kapatid, trouble-minded. Please connect to each other, mga palangga, ayan, hug dear. Agoy. Agoy ang hapon, natakdan na. Agoy ang pamilya. May gani, wala siya istorya pamilya. Yes, ang pamilya natin dyan, mga palangga, ang tingan. You know what's the pamilya, my friend, Agbiasang? Maria's vlog. Hi, Gopa. Suking Tig Paminaw. Salamat sa akong Suking Tig Paminaw na si Maria's vlog. Thank you so much sa iyong paminaw niya, madam. Kamusta man ang atong pamilya? Pinapumot na ba? Ayan, thank you. Ayan, sabi ni from Yao Channel. Thank you, Opa. Opa Kwang Hei. Ayan, si my friend Kwang Hei. Oh, nagbaba na kanyang channel. Please connect to each other, mga palangga. Nandito ka? Pamilap. Hanggang pamilat pa, sirimas ka. Hanggang you know what's the meaning of pamilat? Salamat kay Madam Maris Vlog diha anga susukin tigpaminaw Samira. Sigaw ba? Samira Janaya. Pamilat. Ang pamilat nato diha. Elmer Adams. Elmer. Yati dyan ng pamilat ba? So, doon taning hapon diri ao. Tapos si Kwanghi, Iyan na pala si Kwanghi kay Bright, may si Kwanghi. Mag-isod ko ani. Mag-isod ko ng Kwanghi kay Bright in siya. Hindi rin siya makaget. My friend Kwanghi. Thank you so much. Ayan. Pumira. Wakare masay. Ay, nako. Go just take to the side. Sila hite, pamilat. Ay, mega love shoutout sa inyong lahat dyan, mga palangga. Padikit naman ako dyan, yung binaba ko na bahay, ayan, nasa itaas. Padikit at naman dyan, Maris Vlog, onegaishimasu, trouble-minded. Tamsak po ako sa aking premiere, ayan, travel. Ako kapatid, trouble-minded, ayan, ako magtamsak sa iyo palangga, ha? Habir sa, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Moshi, Habir. Habir, mushi daw. Musmos, Habir-sang. Trouble-minded ka ra. Musmos, trouble-sang. Musmos. Imadoko desu ka, Habir-sang. Lok desu ka. Facebook TV. Yes, sarap ng pamilat. Yes, sarap ng pamilat. Pag mabango-bango, di ba? Hindi akong patawanin, Kaya kung magtawa-tawa ng Facebook. Sino ba ito si Facebook, Tuslukon ko na, Bir. Agoy, asa man dapit diha mong tuslukon. Thank you so much. Friend ako, ayan, pasaya-saya, may Can you give me some apple, my friend? Kwang Hei? O genki, desu ka, Habir? Ayan. Habir-sang, doko desu ka? Habir-sang, genki? Okay, my friend. Drive safety, my friend Kwang Hei. Drive safety. Elmer Adams, host, wala na ni balik si Kumar. Yes, salamat ang marami hindi bumalik si Kumar. Nahirapan talaga ako sa lisod. Super managol kahapon, ha? At ni Madam Bay, kapatid Elmer. Gusto ko rin gumawa ng parang GC ba, no?
Lagi pumupunta dito ba para may update naman tayo mga palangga, no? Anong palagay niyo mga palangga? Huwag kayo na po! Drive safety, my friend! Hug dear! Hi! Genki din! Reminded, Genki din si ano, hug dear ka! Tulitugan mo yan. Ano yan? Hapon yan. Nahirapan ako sa kalisod. VVMS TV, Lister, Ala, mega love shout out to you, my friend. From asa din si Ate Leia. US na siguro na siya. Nakalimot man ko. Something in ana na siya ha. Dira na siya natay. Ayan, si Maurice Vlog, nagbaba na kanyang bahay. Yes, tama kalimbang dikit mga palangga. Magbalikan, maglablaban lang tayo ha. Ayan, Kwanghe, ayan, nagbaba si Kwanghe ng kanyang bahay. Si Javier Sang, nagbaba ng bahay. Welcome, Agoy. Welcome. Mega love shout out, William Tangonan, Sir William. Ika-30 times sa cross, nasa harang pa. Kuya William, sana all, magharang, no? Agoy, di atay. Muli ko. Kuya William, sana kagaya na kami sa inyo, no? May parang-harang ba, no? Thank you so much. Patamsa ko na William, ha? Ayan, si VVMS TV. Yes, so, gawa JC natin. Sige, gagawa ako ng JC. Gusto niyo? Sige, magawa ako mamaya. Paano yung mga, i-send ko yung ano ko, yung ano ko ba, yung Facebook name ko. Sige, para ma-add ko kayo. Okay? Yes, so, ayan. Si Elmer Adams, kinsa available na mga pamilya diya. Ewan ko, maghanap ka dyan. Sino daw may available na pamilya, sabi ni Elmer Adams. Ayan, hang years lang, nagbaba ng kanyang bahay. Travel-minded, Gus Yusin, Dochira desu ka, Javier Sang. Anata no tokoro, doko desu ka? Da kayo nang bahala mag-chika dyan ni Javier ha. Lester Alan, nagbaba ng kanyang bahay. Javier, giatay ko dasay. Yes, giatay ko dasay. Javier Sang Torino, ako to ba, Bisaya gono expression. Gambate ne, Bisaya gono kotobag. Thank you, shite, onegai shimasu, Javier Sang. Travel-minded, tamsak po sa aking premiere. Ayun, tamsakan natin ang ating mga premiere palangga. At si host, may premiere din. Patamsak naman. Ayan. Elmer Adams, nagbaba na kanyang bahay. Hihi, welcome host. Salamat talaga ng maraming. Salamat po ng pangonan. Kanyang punta sa ating LS. Ayan. Suslukin din natin yan si Kuya William. Nag-LS din yan siya. Tuwing gabi pinastan 7:15 in the evening. May pabigay yan siya man ng mga WH, mga palangga. Sa gustong sa gusto ng mga WH, puntahan nyo yan, si Kuya William Tangonan. Nagbibigay ng mga WH. Ano lang yung pag-game niya? Simple lang ba? Ano ba yung simple? Simple lang ba? Ayan. Simple answer, simple question. Marie Vlog, thumbs up ka, sabi ni Kwanghi. Ayan. Javier, Nagoya. Si Javier Sang, galing siya sa Nagoya. Isa siyang Hapon. Maurice Vlog, Javier, done to you. Sabi ni Maurice Vlog, Maurice Vlog. Maurice Vlog, mali. Mali. Mali ba ko? Elmer Adams, Lester Alan, TV, ayan, done na po ako, pasukli na lang. Ayan, Javier, Maritawa, Tokyo. Si Palangga. Yung birth, doon siya nilabas sa sa Nagoya ba? Basta yung mga pamilyat niya, doon siya. Ay, loko. Jasmine Torre, mega love shout out. Yang got this. Agri. Isa naman si Madam Jasmine. Ay, you got this, di ay. OMG! Arigato, Madam Jasmine. Chikahin mo yan si Javier Sang, Madam Jasmine. Elmer Adams, nagbaba ng kanyang bahay. Javier, Kori, ashimasu ne. Korega, Mainichi, Kureba.
Javier Sang, watashi no LS wa, mainichi ga, live streaming ikaw na bahala. Omedito, omedito, arigato, Javier Sang, domo arigato gozaimasu. Uy, padikit naman ako dyan. Uy, may, dyan sa itaas ba yung naka-highlight dyan, yung blue? Padikit naman ako mga palangga. Uy, palangga, padikit naman yung naka-highlight dyan. O, si, Ate Leia Papas, onegaishimasu. Hagdir sang. Suno, blue. Isa na, ay na, Hagdir sang, ikaw na, bahala, Hagdir sang. Uy, nahirapan naman ako magnihonggo dito, eh. Maupa ko mata, agoy, Madam Jasmine, magsalamat ka muna, Madam. VVMS TV, ayan, travel-minded, tamsakdan sa premiere at dikit kalimbang all, pabalik na lang po, sabi ni VVMS, ayan. Travel-minded, later po kita sa klian, VVMS TV, salamat, yes. Painitin niyo muna, kung pwede painitin. Pero kung gusto niyo agad-agad yung pagdikitan nyo, na lang, ikalimbang all, manood ng 1 to 3 minutes, tapos ikalimbang all para hindi talaga managas, para hindi masayang yung pinaghirapan natin mga palangga ba. Ayan. Could I have a cup of coffee? Sure. Can I have, Mr. Kwang Hei? Can you give some coffee to me, my friend Kwang Hei? Can I have, my friend? Thank you so much, my friend Kwang Hei. Si Kwang Hei Korean, nahirapan din ako niyan kaya mag-English. Kahit hindi siya masyadong marunong magsalita ng English, pero pa rin niya, basta ka muna ba? Kuya Ugi, TV thumbs up dan ho. Salamat sa patamsak, Kuya Ugi. Salamat yung pagbalik-balik, Kuya Ugi, ha? Tagaan, jacket din. Agoy, mega love. Shout out, Willie. Ay, si Willie. Agoy, si kapatid Willie. Kapatid Willie. Kamusta ang pamilyat natin dyan, kapatid? Ayan. Kuya Ogi. Ayan. Nandun sa Facebook TV. Oy, recorded ko to, makamingaw man. Agoy, makamingaw. Agoy, Facebook. Baka mo ba? Ayan, saan na ba akit? Ayan, hindi ko makita si ay. Si Kuya Ogi. Kuya Ogi. Ayan. Kuya Ogi, gomenasai. Nande gomenasai. Hagir kang nanden. Nangka, wari ko sabaga, hanasta, watashi? Hagir kang? Ya, thumbs up dan host. Ayan, may jacket ka na Kuya Ogi. Binigyan nakita ng sariling mo dyan. Ayan. Upa! Ayan, upa daw. Sinong gusto mag-upa dyan? GMS TV. Okay, travel-minded. Upa! Ayan, upa daw, sabi ni Ayan ang bahala mag-chika dyan ni kapatid natin na si Kwang Hei. Facebook TV. Hello. Salamat sa pag-record mo dyan. Kung sino ka man, sabihin mo na para wala na akong nabigyan, nahirapan mo sa lisod, mag-get kung sino ka man dyan. Ayan, Willie Tolen. Good morning, host. Thumbs up. Salamat sa patamsak, kapatid Willie Tolen. 73. Thank you so much. Ayan, thank you so much, Ate Leia. Si Madam Leia Papas. Mga palangga, padikit naman dyan, B. Ayan, yung link na nilagay ko dyan, yung binigay ko, yung pin, nilagyan ko ng pin sa itaas ba, yung naka-blue. Padikit naman, mga palangga. Tamsak at kalimbang, yun na kung mahimo. Hirapan akong mahimo. Oy, mabuti naman ho. Salamat, naging mabuti ka dyan, Willie. Kumusta na yung trabaho mo dyan? Kapatid Willie. BBM TV. Salamat sa palablab ng palangga, ha? Facebook TV, panghugas sa pamilya sa buntag. Ako si Ate Norgy ba? Na, pumunta kaya itong mga pamilya dili na side because naaga tayong maligo. Oy, gawa tayo playlist. Okay, ate. Madam Leia, gagawa ako ng playlist, ha? Magawa ako ng GC ba? I-add din kita, Ate Leia, ha? I-message mo ako. Kagustong sumali na sa ating GC. Gawa tayo ng GC, yung mga pamilat, di ha? Yung pamilat, it's real. Shell,
Shela. Di ko memorize. Abi, di ate ko dasay. Di ko memorize yung ano ko, Facebook ko. Shela. Espasyo. Ang taas ang pangalan ko eh. Shela. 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 Ayan. Sa gustong sumali, sino yun? Madam G? Ayan. Ayan yung Facebook account ko. Mag-message kayo dahil gagawa tayo ng panibagong. Gusto kasi nila gagawa ng ano ba yun? GC. Ayan, nilagyan ko na. Ayan yung pangalan ko. Sheila May Espasyo de la Piña. Sa gustong sumali sa GC, ayan. Ano lang, mag-message kayo para masali ko kayo sa GC natin. Okay? Ayan. Saan na ba ako? Ayan, si Handir, nagbaba ng kanyang bahay. Will, it's stolen. Host, wala naman. Wala kang trabaho, Ay, Willie? Nasaan, host? Wala naman. Ang alin? Sabi ko sa iyo. Ano bang sabi ko sa iyo, Willie? Sabi ko, kamusta yung pamilat mo? I love you, Facebook. Sino ba ito si Facebook? Oy, Fish na book. Ayan, thank you. I love you too. Lester Allen TV. Naka-dikit, no? Madam Pretzel Jane. Ayan, thank you so much, Madam. Gahi kaayo mo Tagalog ba? Aha, klaro, Bisaya. Oh, proud bisdak, manggod ko ba? Shout out sa mga mga bisdak diha na site. Ha, okay, mga palangga, i-message nyo ako sa gustong sumali sa ating GC. Ayan, si Sheila May Dayday. Ay, Sheila May Espasyo de la Pin. Ayan yung Facebook account ko, okay? Sa gustong sumali, i-search nyo lang yung Facebook account, okay? Saan na ba akyat? Ayan, gahi, ayan. Si Javier nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Facebook TV. Sige, gawa. GC, kali ako host. Interested sa Pamilat Charnes, Pamilat Facebook. I-message nyo lang ako at sabihin nyo yung account, yung YouTube channel nyo para malaman ko kung sino kayo. Okay, mga palangga. Ayan, si Javier Sang. Dikit-dikit, connect to each other. Ayan, Will Tolan. Ayan. Yun blue nagbahay. Yun blue. Oh, yung sa itaas ba yan pa? Padikit naman. Ayan, yung nakapin. Kuskusin nyo yan, tuslukin, turjakin. Ayan, mga palangga. Oo, yan, kapatid. Ayan, paki kalembang all na lang po. Amega natin yan, si Amega, at Leia Papas. Puruyos V, ayun, nagbaba ng kanyang bahay. Mr. Alan, salamat po sa dumikit sa akin. Nakadikit na rin po ako. Ayan, sabi ni Lester. VVMS TV, Yaw channel, dikit kalibang, pabalik na lang po. Ayan, saan na ba si Yaw? Umalis na si Yaw, walang paalam. Well, it's Olen, wala host. Ayan ba sa itaas? Hindi ko makita. Ibaba ko na lang ulit. Ibaba ko na lang. Uy. Ay, nako. Nakita, agoy. Pangay, my friend. Thank you na marami. Thank you so much. Uy, bisdak, sibo ko. Agoy, proud, bisibo. Salamat sa mga Bisaya dira ha, mga idol. Shout out, Joyful Naya. Kita mo. Hello. Oh. Ajot lang mga palanga. Shout out kay Joyful Naya. Tuslok, nagwapa. Salamat sa patuslok. Mga kapatid, thank you so much for coming. I love you all. Magdikitan, maglablaban kay mga palangga, ha? Kajut lang sa mga Bisaya di ang nakasabot. Ha, mga palangga, wait lang.
Ayan. Uy, bisdak Cebu. Salamat sa mga palangga na ko dira. Ambi. Tara do odong. I-type sa yung number doon. Nga na lang, makakaalam si nanay mo, palibre ko Lord. We do. Dong. Bala ko ya. Bahala. Dugay naman gumawa ng Willie Tolen, yes, mayroon na host. Thank you so much, Willie. Tayo mo padigit. Sino iba kahit ko ang isulaw? Willie Tolen, thank you so much sa padikit mo dyan. Kay Ate Leia, natamsakan mo ba yung premiere mo? Premiere na Ate Leia? Kapatid Willie? PVMS TV, thank you so much sa pagbaba ng bahay. Keep connect to each other palangga. Nag-team ako sa FB mo, pasali na lang ako sa Jessie Host. Oo, Facebook. Ano ha, isali kita mamaya ha. Mamaya na ako mag-ano sa Jessie, magkulitog ha. Mamaya na tayo gagawa ng Jessie pag pag tapos ng pag tapos ng live ko. Ayan, maglablaban na kayo dyan mga palangga. Uy, Facebook. Padikit naman dyan, yung nakapin sa itaas, yung naka-blue ba? Si, Leia Papas, padikit naman mga palangga, ang title, Family GC. Sure, Ate Leia, Family GC ang kamilat. Ay, nako, hirap ng buhay. Pretty Jane, ayan, thank you so much mga palangga. I-message nyo ako sa aking FB ha, kung sa gustong sumali ng GC natin. Ayan, Madam DVMS. Ayan, nakuha mo na ba yung pangalan ko? Mga palangga. Excuse me. Okay. Asa naman tayo? Ako na i-type din. Madam Joyful. Ayan, magbaba ka ng bahay mo, Madam. Para magdikitan tayo dyan. Maglablaban, magdikitan. I-type ko ulit yung pangalan ko, ha? Pag gustong sumali sa ating GC, ayan. Alam ni, ano ba ito? Nakalimot man ko, biatay. Host na, add na kita. Okay, salamat, Vivi, Madam D. Thank you. Mamaya na ako maggawa na GC natin mga palangga, ha? Mas maganda kasi ngayong kasi medyo marami-rami din tayo dito, kaya gagawa na ako ng GC. Para sa may mag-LS, malalaman natin kung sino yung mag-LS para ma-support din natin ba, di ba? Ang babi, nakalimot mahod ko sa akong FB account ba, di ko makialam ba? Ang bilisang, Facebook ko, mas ka? Facebook ko. Instagram mo. Ang bilisang. Ito sino, account to, pare. Shira dite, arimasyo. Soka, tomodachi desho? Gomene, wasorita. Nakalimutan ko. Friend pala kami sa Facebook. Nakalimutan ko. Sorry naman ang marami dyan. So, hindi pa, saan na ba yung ko? Nakahirap ng buhay ko dito. Pati pangalan na ethnic. Ito, yung nag-online selling ako, iniba ko na. Sabi kay, hirap daw mag-search sa pangalan daw. Kaya pinalitan ko na lang. Ito yung, pinalit ko naman ang taas-taas man. Siya mga palangga, ha? Ayan. Ayan yung ko. Facebook account. Add nyo lang ako dyan. Ayan. Na-add kita gwapa. Gwapa ka. Ha. Ay, Facebook. May bala. Nagyan ako. Host, walay harvest sa Japan. Host, wala na. Wala na mga sa Japan. Uli na mga ko sa Pinas. Shout out sa lahat. Facebook. Kulituga sa anang kuandi. Balay sa kuandi. Madam din asa itaas.
Palihog og kulitog ba? Legit man itaw na, ay, muni na siya. Huwag kayong mag-alala, babalikan kayo niyan. Pag Bisaya lang, mahirapan mo lang mag-Bisaya, may Tagalog man dito, uy. Excuse me. Kung mag-Bisaya ko, wala mong Tagalog, namang Tagalog, baka mahirapan sila. Ha, tulitoga Facebook. Madam Joy, baka gustong mag-enter-enter sa ating GC, Madam Joy. Ayan yung pangalan ko, Madam Joy. I-add din kita pag gusto mo. Kulitugin, tuslukin at tujakin natin mga palangga. Si Ma'am Joy ba? Kulituga. Agoy, ayaw dyan ko. Ano, sige ka nang magsige. Lagi mga, mo, ikalisda natin. Ito, very malistad talaga. So then, ni Tomodachi dayo. Oh, ano, wasure mashita ka? Oo. Ay, mahirapan ako. Tomodachi di siya, Facebook ko, gomenasai ne. Wasuremashita ne. Wasuremashita. Gomenasai. Sige, kulito mo na ako ng host. Agoy, salamat, Madam Joyful. Kalimbangin mo na yan. Hindi ka mamahay. Agoy, Bisaya na lang. Kabit kung magwa man. Agoy, asa naman itong mga Tagalog. Ay, naade si Bilitunin. Siya, Tagalog ni. Agoy. Facebook, asa man. Nasa ibabaw ba? Baka nang nakapin, di na kanang naka-blue. Kanang nakapin nga naka-blue. Kanang gipin ako, kanang gidmaring nga nakapin nga naka-blue sa itaas. Ikuan na ba kulituga, kulkuga, o tudyaka, kung mahimo. Wasarimashita ka. So des, wasuri ta, gomen.